Yun, oo, naglagpang. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga gamba sa May Kawayan, Bulacan, si Jun Ayunan. Pumipili na oh. Pili muna ako ha. Ayan oh. Shoutout mo yung mga tropa mo. Wala eh, galing ako upload eh. Shoutout ka mga abroad. Sa Saudi boys dyan. Okay. Sige. Thank you, John. Ayun mga kagamba, si Jesse ng Bukawi, Bulacan. Sumalubong siya, inaarang ako. Kumuha ng isang kaha oh. Ayos. Thank you sir Jesse ha. Ayun, magandang araw mga kagamba. Muli, welcome back to my channel sa lahat ng mga subscriber natin dyan. At yung hindi pa subscriber mga kagamba, subscribe na kayo dyan at pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video ko na i-upload. Ayun, yung mga nagtatanong bakit namamatay daw yung mga gagamba nila. Yung iba dyan na umorder daw ng masbati, nagkakandamatay daw. Ganito kasi yan mga kagamba no. Yung masbati kasi pagdating dito yan, natagtag yan sa biyahe. Tapos ilang araw yan bago makabiyahe yan. So pagka ang lalagyanan niya mga kagamba ay medyo luma na, maraming namamatay kasi may virus yung lalagyanan. Kumbaga sa lalagyanan napakadumi. Kumbaga sa lagayan ng higaan ng tao napakadumi na, mamamatay ka na doon. So ang ginagawa ko niyan, pag dumating dito at luma yung kaha, tinatanggal ko kaagad, nililipat ko sa bagong kaha. Ngayon, hindi na ako tumatanggap ng kapalit na lumang kaha kasi mga kagamba may virus yun. Madaling mamatay ang gagamba pag luma yung kaha mo. Yan, nakita ko yan, na-notice ko yan, laging ganon. Ikaw ba naman pahihigayin sa madumi, siyempre ikakamatay mo, tapos supukit ka pa. Andoon na yung matayin ng gagamba, yung mga dating balahibo, dating sapot na andoon. Ikakamatay nung gagamba yung mga kagamba. Tapos isa pa, yung malaki ang tiyan at masikip, yun, pumuputok ang tiyan. Kasi nga, masikip yung lagayan eh. Tapos yung iba, sabi sumbi na raw yung nabili nila. Normal yan mga kagamba sa mga masbati kasi nga, minsan 3 araw bago makarating sa atin. Hindi kagaya ng Tagalog na hinuli ngayong gabi, bukas nandito na sa akin, nasa kamay ko na. Ganon mga kagamba. Kaya at tapos sa halos lahat ng kaha ko, kung napapansin nyo ngayon, puro bago kasi nagtitipid ka nga, mas malaki nawawala sa'yo pag maraming namamatay yung gagamba. Kagaya nung nakarang ipinakita ko, ang pinaglagyan nun, lumang kaha, kaya ang daming patay. Ngayon, hindi na masyadong may namamatay mga kagamba doon sa mga gagamba ko kasi bago lagi kaha ko. Kaya sinasabi ko lagi sa mga kukuha, kung luma kaha mo, hindi ko tatanggapin. Yung mga taga-norte dyan, PM na lang kayo at pwede na ako magpadala dyan sa parteng Isabela, Ilocos, saka Pangasinan, mayroon na rin. Baguio, nakapagpadala ako nakaraan. So, shoutout muna mga kagamba kay Gagamba PH, Jerome Espinosa, Ache TV, Honey Grace Salonga, Espedio, Spider Dog, Kahari Gamings, Matthew Silvano, Kadahon 2020, Joshua Calvalio Laksikan, Christian de la Cuesta, Adrian Millares Rodillas, Idi Undayan, Undangan, Aldo Iski Alberto, Ramil Malaka, Ronald Magbutay na taga Binangunan, si Jipti Matusalim na taga Valenzuela, si Ramay, si Rins Code 72, Arte Milan taga May Kawayan, Miko
May kawain ba yun? Valenzuela pala yun. Si Arte Milan. Si Miko, Jaime, Big Dish Spider, Mateo, Silvano, Ramil, Malaka, naulit ko na. Noel, Maniego, Spider Jeb TV. So yun mga kagamba, shoutout sa inyong lahat. Si Sir Villena ng Toronto, Canada, tsaka si Mark De La Cruz ng Spain. Tsaka si John Michael Ramos ng Baguio City, mga kagamba. Si Sir Jimwell Eobra, yung malaking katawan dyan, shoutout sa iyo dyan, sir, sa may San Leonardo, Nueva Ecija. So yun mga kagamba, may paglalabanin tayo ngayon. Ayan yung picture. Yan. Una pa, parehas to na Tagalog mga kagamba. Bago lang to. Ito, ilalabas na natin. Yan. Ayan, ito yung isa. Yan, ayan. Kitang-kita naman. Ayan. Medyo itim siya. Napupula. Ito naman kalaban niya mga kagamba. Brown. Na medyo tigre siya. Medyo kumakalaskas kasi umuulan na mga kagamba. Yan, medyo namumula rin na brown yan. Magandang kulay. Ayan. Ayan, para sa Tagalog yan mga kagamba. So, ayan, paglalabanin na natin. Nakita niyo naman yung picture dyan kanina. Ayan, Yun, naglagpangan ta. Lulupit to. Grabing kagatan yan. Na may nakatis, yung katas niya tumulo. Yung binom siguro yan nung lumabas sa bunganga niya. Walang tigil ang pigaan mga kagamba. Ang lupit. Ayan. Walang sumapot mga kagamba. Kasi yan, isuglod yan mga kagamba. Naubusan ako kasabi ng White Devil, isog na yung ginagamit ko ngayon. Tignan nyo, effective. Nabaluktot sila parehas mga kagamba, walang kumilos na. Sino kayong buhay dito? Sino kayong patay? Tingnan nyo mabuti. Sino kumikilos dyan? Wala na, Sino nakagat dyan? Parehas nagkagatan mga kagamba, Kita yung pigaan kanina, wala. Ayun, itong medyo brown ng hindi. Hindi, balik ka rin ko. Yung itim ba? Wala nang kumilos mga kagamba. Ang nangyari, kumikilos yung itim. Ayan. Mga kagamba, binigyan ko siya ng isuglod. 20 minutes bago ko sila pinag-fight. Kasi medyo mabagal yung ipik. Pero tingnan nyo, ang nangyari, panalo itong itim mga kagamba ito. Kasi ito hindi na gumagalaw itong brown, Hindi na gumagalaw yung brown. Patay ang brown mga kagamba. Pero walang sumapot, Ayan, hindi sila nagpalabas ng sapot, Ayan. Ayan, Ayan. So next fight tayo mga kagamba. Wala pa tayong brown. Panalo yung itim. Ang lupit. Tingnan nyo. Matagalog yung mga kagamba. Tingnan nyo kung mayroon pa dito pumatak dito na isang patak na ano tawag doon. Binom niya, binom. Next fight tayo mga kagamba. Ayan yung picture. Ito, itong isa na to talaan. Ayan, talaan yung mga kagamba. Ayan, may tala yan, Kumain pa, Tapos itong isa, tigrihan to, tigrihan. Ito, gagambang palay ito mga kagamba. Ayan, tigrihan, Nabutsog, ayan. Isa, talaan. Ayan, talaan yan, Nakita naman yung picture dyan, Ayan yung picture mga kagamba, ayan. Kita nyo yan. Okay, sige, paglabanin na natin. Magharap na kayo. Tingnan nyo yung unang fight natin mga kagamba. Lupit. Isuglod nilagay natin mga kagamba. Kasi naubusan na ang White Devil. Hindi pa ako napadalhan ni Kasapi. Aba. Malamya yata to mga kagamba. Hindi pa tumatalab yun. Laglag si sinundan niya. Nagpatihulog si Tala. Hindi niya dadakot si Tala. Nakadalawang laglag na si Tala.
Oh! Oh, pumapalag din si Tala. Pumapalag. Bakit ka? Oh, sinundan, wala. Oh, nakatatlong laglag ng mga gamba si Tala. Talo na tong Tala, pero kailangan di ako kontento, kailangan mabilutan siya. Oo. Kailangan may mabilot dyan. Nakakagamba. Nagpatiulog si Tala yan. Kailangan may mabilutan. Oh. Di atat tumalab kay Tala yung ano ah. Oh, hindi niya madakot mga kagamba. Oh, next fight tayo mga kagamba ah. Next fight tayo, hindi maganda. Ako, malakas ang ulan. Kaya, malakas ang ulan. Push muna natin, malakas ang ulan. So mga kagamba, medyo humina na yung ulan. Ayan, andyan yung picture, isang kabalan saka isang bulik. Ayan mga kagamba yung kabalan, no. Yan, at ito naman yung bulik. Naku na, nabandirahan dyan, naipit kanina. Ano ba yan? Naipit kanina to sa lagayan, no? Nabandirahan mga kagamba. Pero tutuloy pa rin natin laban kahit may bandira siya. Naloko na, naipit kanina eh. Sige, magkarap na kayo. Medyo lumalakas ang ulan pero tiyagayin natin ito mga kagamba. Tignan natin kung anong mangyari dito sa laban na to. Sige na, laban na kayo. Grabe, kahit na bandirado, kahit may bandera sa mga kagamba, sinasaputan niya ng buhay yung ano, yung kabalan, yung pula pusod. Sige, kahit malakas ang ulan, nagkagatan silang dalawa. Sige, kahit malakas ang ulan, binintot na niya. Sige, kahit banderado siya mga kagamba, naipit kanina sa lagayan. Ayan, kahit mabagal na yung kilos niya. Malupit itong ano. Ang daming katis nitong pula pusod mga kagamba, ang daming ng katis. Basang-basa, Ayan, basang-basa sa ulan, Ayan, tignan yung katis niya, Ang lakas ng ulan mga kagamba, kailangan ko nakapag-video ganito malakas ang ulan. Pero tuloy pa rin natin. Okay. Ihinto rin yung ulan na yun. Wala na mga kagamba, taling pula pusod, Ayan, Hindi na kumilos mga kagamba yung pula pusod, Ayan, wala na, Patay yung pula pusod. Basang-basa yung dibdib niya, Ayan, tingnan nyo, ayan, basang-basa, Punong-puno siya ng katis, mga kagamba. Ayun, so, ayan, kinain na siya, ayan, sinaputan na, ayan na. Ayun, binilot-bilot na siya mga kagamba. Ayan. So, yun mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload, malakas ng ulan. Abangan nyo lang ulit yung susunod na upload ko mga kagamba. Baka siguro Tagalog versus Masbate na naman. Okay, hanggang sa muli mga kagamba, maraming salamat.